Hi, good morning! Taba ng mukha ko. Kala ko camera, video na lang. So, mag-rides tayo ngayon papuntang Malicos, Santiculas. And, yun ulit yung trangko natin. Let's go! Ay! It's 5:30 na po ng umaga. Maliwanag na. Dapat bago ka mag-bike, naka-carbo load ka sa gabi. Gutom na ako, Dami mong kakainin, ganun. Malalakas yung mga kasama ko. Nakikisama lang ako sa kanila. May panahon ka pa para umatras. Pero bago ka mag-rides, kailangan mo munang mag-pray. Tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan. Na safe ang lahat. Diba? Hirap naman pag hindi ka nagpipray. Hindi mo alam yung mga nakasalamuha mo. Bayan ng Binalonan! Ang galing! Binalonan! Binalonan! One of my happiest place. Resting place, Binalonan. Kasi ang ganda po ng ambience dito. Naka-relaxing. Good. Kayo din, hanap kayo ng place na marerelax kayo. Pag natotoxic na kayo, gano'n. Place na pwede kayong makapag-rest, mag-rest yung mind nyo. Kasi minsan, di ba, pagod na yung isip natin. Kakaisip ng mga bills, kung ano yung dapat isunod, mga plano, future, ganyan. Pero pag pagod ka na, hanap ka ng place, pwede kang mag-rest. I-rest mo lang yung mind mo. Yung i-clear out mo lang. Lahat ng mga necessary thoughts, things, ganyan, mga negative thoughts, ganyan. Hanap ka. Just breathe in, breathe out. One way to remove any toxins sa katawan. Yun. For me, one of my resting place is yung Binalonan. Ganda. One thing din na admire ko yung mga farmers. Kasi 'di ba, grabe yung sacrifice nila para mag-work for us. Para yung makain tayo. Isipin nyo kung walang farmers. Tayong kakainin bigas. Rice is life. Welcome, Asinggan. Kung hindi nyo po alam, dito sa Asinggan, taga dito si Banjos, yung nag-champion sa sa The Voice Kids recently lang. So taga dito siya. So pa Santa Maria na tayo. Medyo malapit na. Malayo pa. San Narciso Bridge na po. Santa Maria going Tayug. Sa mga hindi nakakaalam, Santa Maria, masarap yung mais nila doon. Yeah, super sarap. Matamis. Habol tayo. Kaming nagbabike. Morning! Morning! Tayog! Tugs! Tayog na tayo. Dito po yung may sunflower maze. Naksawa na kila. Ay, may ang puta-putang. Gutom na ako, man. Time check, 7 a.m. Lapit na tayo sa Tayog, bayan. So, kakain muna kami. Saka kami kumakain. Time check, 7 a.m. Okay. Yung mga kasama namin. So, maghahabol tayo. Mahalaga, malapit tayo sa isa't isa.
lang sa tao. Maghabol tayo! Mahalaga, malapit tayo sa isa't isa. Saan niyo pupuntahan? May panahon ka pa para umatras. Ha? Taas, di ba? Mataas yung pangarap ko. Pero kaya mabutin. Walang marunong matras, puro abate! Guys, akyatan na tayo! Kung ganito po kalaki yung gulong ng bike nyo, mahirapan kang umakyat. Mahirapan kang umakyat kung ganito kalaki. Dapat yung mga maninipis na. Kaya yung mga naka-road bike, madali silang makaakyat sa paahon. Pero dahil naka-mountain bike tayo, kaya naman. Let's go! Mas mahirap daw ang Lion's Head kaysa dito sa Manco. Pero dito naman, smooth daw yung ahon natin. Pero, kahit na smooth, dire-diretsyong ahon kasi siya eh. Nakakapagod din. Mahabang akyatan. Tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan. Hindi na ako makaahon. Stop over. May trekking din pala to, besh. Kala ko bike lang. Stop muna to na. I'm on top of the world! Oh, Hindi nga mahabol ng nakakarbon tayo. ganda diba? Nakaigi rin yung Ang ganda dito. Ang dami pa rin nagbabike. Ang ganda dito. Minsan talaga kailangan mo din mag-stop over para makita mo yung magagandang view. Ito oh. Vitamin C. Philippine cherry tree. Harap. bumalik ka ba? Hindi mo natikpan to, no? Mayaman ka kasi. Rich kid ka kasi. Charot. Alam mo to, boy? Alam mo to? Palitan mo na ng bola ng basketball para tamaan mo! Ano? Rich kid ka kasi. Pag ano na, pag nag-data ka na, tapos melon ka. Heavy, heavy! Heavy, heavy! Pag sinabing heavy, nakatres ka sa harap. Eh, ang bigat nun. Hanggang uno lang ako, besh. Chinek ko yung heart rate ko. 150. Tachycardia na. 1 hour later. Grabe. Mas nakakapagod to kaysa sa Lion's Head. Kasi, dire-diretsong akyatan. Promise, ang hirap. Mali ko. Tapos akyatan, dire-diretso, wala man lang pababa. Kung hindi man lang, di ba, after na akyatan, tapos play, tapos akyatan na naman. Sabi nila mas madali to, pero para sa akin mas mahirap ito. Di pa kami, wala pa kami sa taas. Kaya pa naman.
Walang marunong matransportan eh! So, namumula na yung pes ko. Mag-skincare na naman ako. Ching! Guys, kung di pa kayo nakakapunta dito, dapat ensayado talaga kayo. Dapat maganda pag naka-compression sock kayo. Nakakapagod. Kilometer 58. Ilan pa? Mga 3. Niloloko yata tayo nito ah! Seryoso ba yan? 3 times 5 kami. Budol. Lapit na. Ginagawa pa yung daan dito. Taas. Grabe. Many unbearable hours Ito later. yung senaryo pag last 6 kilometers hindi na talaga kaya. Kasi guys, kanina pa kami umaahon. Nag-start kami 9. Anong oras na? Anong una na? 9, 10, 11, 12, 1. 4 hours na kami umaahon guys. First time ko dito. Kaya buti na lang may truck. Pupunta sa taas. So last 5 kilometers. Sakay na lang ako. Nayak na ako talaga. Hindi ko akalain. Dito na kami sa taas. Sabi nila Baguio daw. Pero times 10. Times 10. Times 10 yung lamig o init? Times 10 yung ahon. Grabe, nakakalaspag. Ito yung parang ayaw mo nang balikan. Pero babalikan mo pa? Siguro, pero next year na ako babalik dito. Bawas angin. Para hindi madulas. So, this is the peak guys. Nandito kami ngayon sa Mountain peak ka mo ah. Mountain Peak sa Dito taas sa po ng Maliko. Mountain Peak. And di na kami masyadong nagtagal kasi pinalis na kami ni Kapitan. Bawal daw. Pero pwede pa rin magbike. Magbike lang kayo dito guys. Pero huwag kayong tatambay sa bahay nila. Daan lang. Daan lang. Daan na lang. So kung gusto mong tumaas ang endurance, punta ka dito. Pero kung Ang ganda. Kung gusto mong umuwi agad. kung gusto mong umuwi agad, huwag ka dito. Ha? Kasi matagal talaga. Time check. Cellphone mo na ta. 1:45 na. Hindi pa kami nakaka-uwi, hindi pa kami nagla-lunch. Pero ang ganda lang kasi ng view. Tingnan mo. It's like Baguio! Pine tree! Dapat naka-atras dito na kayo. Yan. Dito. So, Ganyan. yan. Na-remind lang ako dun sa na kailangan nating to keep enduring sa life natin. Kasi di ba minsan nakakapagod. Pero kailangan pa rin nating mag-endure until the end. Until makita natin na yung promises ni Lord sa atin. So, keep on enduring our life and don't ever give up. So, yun guys. And I hope na na-enjoy nyo po tong vlog ko. Hindi na pa ako mag-vlog pababa kasi palusong na siya. Delikado na. So, kailangan natin maging safe, ha? And, It was at this moment that he knew. muntik na! Yun. So, comment down below, like, subscribe, and click the notification bell button. Baba na kami. So, babaan na yan. Unlimited din na pababa. Dahan-dahan lang tayo. Hi guys! Kakauwi ko lang and titignan nyo naman po. Basang-basa po kami, ako. Sobrang lakas po ng ulan from nung pagbaba po namin. And I hope na hindi kayo magkasakit. Grabe, namumula. Enjoy guys! Bye-bye!